me Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo. Naway, sumayin lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, gawin mong kami maging masigasig sa paghihintay sa anak mong darating. Sa kaniyang pagkatok, siya naway aming mapatuloy sapagkat siya ang pinananabikan namin sa aming pagdalangin. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang panginain, pangitain ni Isaías na anak ni Amos tungkol sa Huda, <coughs> Salem. Sa mga huling araw, ang bundok na kinatatayuan ng templo ng Panginoon ay mamumukod sa taas sa lahat ng bundok. Daragsa sa kanya ang lahat ng bansa, ang maraming taong lalapit sa Kanya ay magsasabi ng ganito, Hali kayo, mahuntay sa bundok ng Panginoon sa templo ng Diyos ni Jacob upang malaman natin ang Kanyang mga daan at matuto tayong lumakad sa Kanyang mga landas sapagkat sa Sion magmumula ang kautosan at sa Jerusalem ang salita ng Panginoon. Siya ang mamamagitan sa mga bansa at magpapairal ng kapayapaan. Kung magkagayo, gagawin na nilang sudsod ang kanilang mga tabak at karit ang kanilang mga sibat. Wala nang magsasanay sa pakikibaka at mawawala na ang digmaan. Halina kayo sa bahayan ni Jacob at tayo'y lumakad sa liwanag ng Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng Poong Diyos masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ako ay nagalak sa sabing ganito, sa bahay ng poon ay pumasok tayo. Sama-sama kaming matapos sapitin ang pintuang lunsod nitong Jerusalem. Masaya tayong papasok sa tahanan ng Diyos. Yaong Jerusalem, kay ganda ng anyo. Maganda ang ayos ng muling matayo. Dito umaahon ang lahat ng angkan, lipi ni Israel upang magsambahan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ang hangad, ang poon ay pasalamatan, pagkat ito'y utos na dapat gampanan. Doon din naroon ang mga hukuman at trono ng haring hahatol sa tanan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Ang kapayapaan nitong Her Jerusalem, sikaping ang poon, yaoy idalangin. Ang nangagmamahal sa iyo'y pagpalain, pumayapanawa ang banal na bayan at ang palasyo mo ay maging tiwasay. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos aking kasama't katoto sa iyo, Jerusalem. Ang sabi ko'y ito, ang kapayapa ay laging sumaiyo. Dahilan sa templo ng poon ating Diyos, ang aking dalangi umunlad kang lubos. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Oh mm -hmm. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pagpasok ni Jesus sa Kafernaum, papit ang isang kapitang Romano at nakiusap sa kanya. Ginoo, ang alipin ko po'y paralisis. Siya'y nararatay sa amin at lubhang nahihirapan. Paroroon ako at pagagalingin siya, sabi ni Jesus. Ngunit sumagot sa kaniya ang kapitan. Ginoo, hindi po ako karapat-dapat napuntahan pa ni Liyos sa aking bahay. Sabihin po lamang ninyo at gagaling na ang aking alipin. Ako'y sa ilalim ng mga nakatataas na pinuno at ako naman ay may nasasakupang mga kawal. Kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba, halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at ginagawa niya. Namangha si Jesus nang marinig ito at sinabi niya sa mga taong sumusunod sa kanya. Sinasabi ko na sa inyo na hindi ako nakatagpo kahit sa Israel ng ganito kalaking pananalig. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at kanluran at dudulog sa hapag na kasalo Nina Abraham, at Jacob sa kaharian ng langit. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Lunes sa unang linggo ng Adviento sa ating unang araw ng kalendaryo ng simbahan. Ang ating ebanghelyo ay kwento ng dalawang taong may authority. Isang kapitang Romano o Roman Centurion na humihingi ng pagpapagaling kay Jesus. Alam natin na bilang Roman centurion, siya ay hindi kabilang sa lipi ng Israel. Siya ay nagtatrabaho at gumagalaw sa ngalan ng Roman Empire. At nang nalaman niyang si Jesus ay nasa Kafernaum, siya ay lumapit dito at humingi ng pagpabagaling para sa kaniya kung hindi para sa kaniyang alipin. Ngayon, kung ito ay alipin lamang niya, bakit kailangan pa niyang hilinging gumaling? Gayong napakarami namang alipin, patuloy na lamang na namamatay. Dahil sa kultura, ng mga Romano kapag ang isang alipin ay wala pa sa tamang edad at reason, sabihin na nating bata pa, hindi pa dumarating dun sa age of reason, ang may obligasyon sa kaniya ay ang kaniyang master. Kaya ganun na lamang ang pangangalaga ng Roman centurion na mapagaling yung batang iyon na kaniyang alipin under siya ng pangangalaga noong Roman Centurion. Kaya kung inyong makikita ang pagtatagpo ng dalawang may authority, ang Roman Centurion na nagsabi kay Jesus na ako rin na ako rin ay taong nasa authority na mayroon ding mataas sa akin at meron din namang mabababang inuutusan ko at sumusunod sila. Gayun din naman ako bilang mayroong sinusunod ay sumusunod din. Alam ng Roman Centurion ang kaniyang parang plano at antas ng buhay if i am a man of authority i should know to follow alam ko dapat kung paano sumunod at alam ko kung paano magpasunod kaya nga nung nakita ng roman centurion si jesus na hindi nyo na po kailangan pumunta sa aking bahay. Sabihin nyo lang, say the word, at gagaling po ang aking alipin. Nakita na ninyo kung paano kumilala ng authority ang Roman centurion na ito. Kaya gayon na lamang ang pagkamangha ni Jesus. Ngayon lamang ako nakakita ng taong ganito na napakalaki ng pananampalataya Bukod sa kaniyang pananampalataya he knew recognize he recognizes one who is in authority Hindi siya mayabang wala sa kanya yung kayabangang Roman centurion ako. Pwede kong magpapatay kahit sino mang masalubong ko. Pero sa pagkakataong iyon, ipinakita niya sa lahat, lalo na kay Jesus, kung sino ang tunay na may authority. Kaya nga, kada misa, kung kayo ay familiar ano ang sabi ng centurion? Hindi nyo na po kailangang pumunta sa amin. Salita mo lamang, gagaling na ang aking alipin. Hindi ba bago tayo tumanggap ng banal na komunyon, ating pala sabi, <coughs> Panginoon, ano po yung sinasabi natin? Hindi ako karapat-dapat. Pero sa salita mo gagaling ako. Salita pa lang ng Diyos kahit na wala ang Kanyang presensya, gagaling ang taong lumalapit at naniniwala sa Kanyang authority o sa Kanyang kapangyarihan. Dito tayo medyo nawawala minsan. Yung bang authority ng Diyos ay nawawala sa ating buhay. Mas binibigyan natin ng authority ang iba na wala namang kinalaman sa usapin ng pananampalataya at buhay. Atin pong itama. Isipan katulad ng kaisipan ng Roman centurion, isang kapitang na sa kapangyarihan, pero kumikilala sa kapangyarihan ng Diyos dahil alam niya kung paano sumunod at paanong magpasunod. Minsan, nakakatuwaman, pero mapapa, anong tawag dyan yung gano'n? balikat, kinit balikat sa mga bagay na makikita mo sa tao. Halimbawa, sa paghula, bakit maraming taong lumalapit sa hula? Sino ba ang authority mo sa buhay? Bakit pinapangunahan mo ang Diyos sa plano mo sa buhay? Gay gumagawa ng mga bato para ikaw ay maging matatag at maging sino sa susunod na panahon. Anong authority ng tao na hulaan ang buhay mo? 'Yun 'yung problema. 'Yun 'yung marami tayong ganoon. Naniniwala ka sa Diyos? Pero pag gusto mo tong gawin, tinatanggal mo yung kapangyarihan ng Diyos. Pero pag may kailangan ka, lalapit ka sa kapangyarihan ng Diyos. Pero pag ayaw mo yung nangyayari sa'yo, pupunta ka sa iba, aalisid mo ang kapangyarihan ng Diyos. ba? Diba? Albularyo. Kaya po tinawag na albularyo yun, galing sa salitang herb. Herbularyo herb. Yung mga dahon-dahon. Which is good. Dahon ng bayabas. Inumin mo, which is good. Dahon ng ano, iligo mo, which is good. Herbal. Pero saan na pumunta ang kaisipan natin sa albularyo? Saan na pumunta? Wala na, mas mataas na sa kapangyarihan ng Diyos. Pero nagsisimba tayo. Pero naniniwala tayo sa Diyos. Yun yung tinatanggal natin ang kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay. Unahin natin ang Diyos. Ang Diyos ang una at katapusan ng kapangyarihan sa ating buhay. Makikiisa tayo sa plano ng Diyos. Kung gusto kong maging isang matagumpay, sumunod ka sa plano ng Diyos, hindi sa plano ng sinasabi ng iba. Ganon ang kulang sa atin. Ipinapakita ng Roman Centurion <coughs> kung papaanong magpasailalim sa kapangyarihan ng Diyos kahit na ako ay maalam, kahit na ako ay makapangyarihan, meron pa ring taong mas mataas sa akin. Walang iba kung hindi si Jesus ang ating poong nasareno. Ihiwalay natin ang kaisipan nang hindi nagpapahayag ng kagandahan ng relasyon sa Diyos, itama, bigyan natin ang kapangyarihan ng Diyos sa ating buhay para masabi niyang, ngayon lang ako nakakita ng taong may pananampalataya. Hayaan natin ang Diyos ang gumalaw at magsabing, magaling ka na. Noong isang araw, may lola na lumapit sa akin. Father! Father! Hinawa ka ng aking kamay. Oh, lola, kumusta po? Father! May diabetes ako. Sabi niya, Anong sagot ko? Ako din po. Pareho po tayo. Kaya magdarasal tayong dalawa at ating hihilingin sa Diyos ang kapangyarihan ng paggaling. Kung magtatayo ka ng bahay, hindi ka pupunta sa albularyo. Pupunta ka sa marunong magtayo ng bahay. Kung gusto mong matuto, pupunta ka sa dalubhasat dahil tuturuan ka ng tama. Kung gusto natin ang kaligtasan, pumunta tayo kung may autoridad o kapangyarihan sa ating buhay. Walang iba kung hindi ang Diyos si Jesus na ating poon. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, sa pagpasok natin sa panahon ng Adviento, idalangin natin ng buong puso sa Diyos na ating Ama, na ang pagkakataong ito ay maging bagong simula ng biyaya na mabunga na kapak kapakinabangan para sa atin. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin ang mga naglilingkod sa simbahan na way makapag ng ebanghelyo sa buong sangkatauhan, manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Sa ating sariling buhay, naway maipakita natin sa mga nangangailangan ang ating tulong na pag-ibig at habag katulad ng ipinamalas ng kapitan ng mga sundalong Romano sa kanyang utusan manalangin tayo Diyos ng awa dinggin mo ang aming panalangin atin nawa'ng unawain at tanggapin ang mga taong iba ang lahi at pananampalataya kaysa sa atin Manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Sa kanilang pagdurusa, ang mga matatanda, mga nangungulila at mga may sakit, naway paginhawain. Diyos, manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga kapatid nating na mayapa na naway makatagpo ang Panginoon na pinanabika nilang makapiling, manalangin tayo. Diyos ng awa, dinggin mo ang aming panalangin. Ama naming Diyos, tulungan mo kaming lumago sa pagkamahabagin at makapagbigay ng pag-asa sa lahat ng nakadada upang palad namin. Ilapit nawa kami ng panahong ito ng adbiendo sa iyo at sa isa't isa habang masaya naming hinihintay ng may buong pag-asa, ang pagdating ng iyong anak, ang aming tagapagligtas na Yeso Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. taxi tayo na po ang lahat. Madalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin na wa itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming mga alay na ikaw rin ang nagbigay. Magdulot nawa ito ng gantimpalang kaligtasan na ngayon pamanay amin ng pinakikinabangan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. iyo ang Panginoon. At sumainiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi ni mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling sa kaniyang lantarang muling pagdating ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapanabik ay inaasahan naming lubos na makakamit. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. pinagbala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ni Pagkakitin banal ang kalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtisang ang kusang loob na maging handog. Hinawa kaniyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin itong aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niyang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para mag... Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiyo pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama, Ama namin, namin sumasalangit sa ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu sinabi mo sa iyo mga apostol, Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na wailag... At sumaiyurin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po. Narito si Jesus ang ating tunay na kagalingan. Ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, iyo, hindi ako dapat karapat dapat, dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang, sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. leak Announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating Healing Mass and Service sa darating na December 7, 2023, Webes, sa ganap na ikaanim ng gabi. Makiisa po tayo. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa finance office. Ang oras ng finance office ay ang mga sumusunod. Kapag lunes hanggang webes at sabay 8 a.m. hanggang 5 p.m. Kapag biyernes at linggo, 5 a.m. hanggang 8 p.m. Mayroon po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang mga ministry, organisasyon at samahan ng ating simbahan sa ating Second Parish Wide Advent Recollection Series sa darating na December 5, 2023, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi, dito po sa ating simbahan na may temang Traslasyon. Ang ating tagapagsalita sa araw na iyon ay si Doktora Gaines Marie Del Rosario, Head ng Lay Formation Center, Lay Force, San Carlos Seminary, Makati City. Pagkatapos na... Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilika Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, mapakinabanganawa namin ang aming pinagsaluhan upang sa aming paglalakbay dito sa lupang ibabaw, aming mapanaliga ng iyong pagpapalang pang magpakailanman. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo, pasama ng Espiritu Santo, lang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumain rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Yesus na Sareno, Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pagdiriwang, humayo kayong taglayang paggaling ng ating poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. Maestro Padre Jesus Nazareno, Sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong ginamitin ay sa gisag ng aming kalig. Jesús Nazareno, dinarangal mal, Nuestro Padre Jesús, Nazareno, mi Lual, Cana. Nuestro Padre, Jesús. Nasareno ni naral kanami Nuestro Padre Jesús Nasareno ni nunwalahati kanami